Po. Guys, ngayong hapon guys ay gagawa ako ng uh, buko salad. Dali lang guys. Yan. Thank you guys sa mga laging sumusuporta sa aking vlog. Pero minsan late na ako nakakapag-reply guys kasi nga busy. Busy ang nanay. Kasi minsan ngayon walang pasok, 'di ba? Sem break. Pag may pasok, araw-araw busy. Ako namamalengke, nagluluto, naghahatid ng pagkain sa mga anak ko kasi yung dalawa maliit pa, elementary pa lang. Madali nga guys, kunin ko yung isa pang buka. At ayan guys, tindahan ko yan. At ngayon nga guys ay October 30. At bukas 31, birthday ng asawa ko. Kaya gawa ko ng buko salad. Hirap naman itong buksan. Sira na kasi yung pambukas ko na isa. Hirapan ako guys. Ayan guys. Habang gagawa ko ng salad guys, naglalaba, nag-washing machine. Washing machine na lang ang bahala. At nagbabalik, nanonood ng mga video ng mga kaibigan sa YouTube, sa YouTube. Hirap naman to guys. Ayan guys, kumusta po ang lahat? Ayan, mag-November na. Yung mga sigurado may maraming uuwi niyan sa probinsya. O nakauwi na. Baka nakauwi na sa probinsya. Ako hindi ako makakauwi sa Bicol. Kasi nga nagpaano na lang kami, nagpalinis na lang kami ni Kuya ng mga puntod sa sementeryo. Nagpalinis na lang kami dun sa aming uncle, na si Uncle Bong. Andali lang guys, buksan ko muna to. Ayan guys, buksan ko na dalawang fruit cocktail. Tapos ito na lang na all-purpose cream. Nahirapan ako dun guys sa dalawa. Sa dalawang latang fruit cocktail. Ang hirap buksan. Kasi wala pa ako nabili ng abrilata na yung lang maganda. Ito kasi nahirapan ako eh. Nahirapan ako. Ayan guys, nabuksan ko na. At kanina pala guys, umaga, bumili ako ng buko diyan sa Nepo. Sa may Nepo. Pero hindi ko nagustuhan yung pagkakayod nila kasi ang ko sana balak ko, dito ko na lang kakayurin. Pero sabi ng asawa ko, pakayod na lang daw. O sige, sabi ko, para hindi na niya ako ihatid dito sa pauwi. Kasi mabigat yun. Tapos, kasi may bibilin pa nga akong iba. Sige, sabi ko, para hindi na maabala siya. Uwi. Ngayon, tinitingnan ko yung nagkakayod. Hindi niya kinayod lahat. Bali yung sa gitna lang, yung sa ibaba lang kinakayod niya. Tapos hindi, ang daming itinapon na buko pa. Sayang yun. Tapos 50 kada isang buko. Tapos konti lang yung na sa apat na buko. Konti lang kasi hindi niya kinayod lahat. Di ba pag tayo nagkakayod lahat yun, lahat ng buko nandoon, kakayurin mo. Eh sila hindi, konti lang sa apat na konti lang yung kinayod ka niya. Kasi nakita ko yung yung buko, marami pang laman, sayang. 50, mahal-mahal, tapos ganun lang dapat pag sinabing 50, pag papaan sa kanila, kayo rin nila lahat. Sayang naman.
Kaya sa susunod ako na lang magkakayo. Papaalis ko na lang yung sabaw. Separate na lang yung sabaw. Kahit mabigatan na. Ayan guys. Ayan. Bukas na yung mga aking mga ano. At ito guys yung buko. Yung biniling ano. Ginupit-gupit ko na para maliliit. Kasi nga haba ng pagkakaano niya. Tapos konti lang oh. Ang lalaki ng buong ano, pinili namin. Ayan. Tapos ito yung gagamitin kong fruit cocktail. Tapos ayan. Tapos meron din ako ditong kaong. Lalagay natin dito. Na guys. At ako lang guys yung nagbibideo. Wala akong katulong. Ako lang. Kasi yung mga anak ko tulog. Tapos nasa taas yung tatlo. Ayan. Kaya pasensyahan nyo na po sa aking pagbibideo. Tapos lagay ko na yung mga sangkap niya. Lagay natin itong ayan guys, nilagay ko na yung isang lata ng fruit cocktail. Isang lata pa lang to guys. At ito pa guys, yung pangalawa. Pangalawa. Ayan. Ayan. So, nilagay ko na lang guys yung camera sa stand. Malapitan kasi maikli lang siya. Ayan. Ayan guys. Kaong. Ayan din yung kaong. Kaong. Ayan guys. Yung all-purpose cream. Yummy. At ito pang isa. At ang ating condense guys. Ayan. Condense. Ayan na guys yung ating buko salad. Fruit salad. Buko fruit salad. Ayan. Halo-halo muna natin guys. I-mekos-mekos na yan. Ayan, oh. Ayan, guys. Dami to guys. Yung iba ay kasi bukas guys ay magbabalot din ako mamaya ng mga candies. Para din sa mga bata dyan. Trick or treat. Kasi kanina guys, nakita ko doon sa Genra Mall. Sa mall, sa bayan, dami nagte-trick or treat. Dami nila. Naka-costume. Mga anak ko dito lang. Ikaw, tulog pa nga. Ayan. Ayan guys, nahalo-halo natin yung aking buko fruit salad para bukas. Lagay ko na to guys dun sa aking lagayan. Ayan. Yes. Meron na tayong buko fruit salad. Ganda, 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 ganda guys. Yummy, yummy. Kayo guys, anong ginagawa nyo ngayong hapon? Ng October 30. Sa maghapon guys, marami akong nagagawa. Kaya, minsan ano guys, inaabot ako ng
minsan 11. Depende pag hindi pa ako talaga naantok. Tapos, gusto ko pang kumita. Naabot talaga ako minsan na una. 1 o'clock in the morning. Para lang kumita. Sayang. Kasi may mga anak ko guys na pinag-aaral. Kasi hindi ka naman pwedeng dumipende na lang lagi sa asawa. Kailangan may sarili ka rin pera. Ganun. Tulad niyan, dito lang ako sa bahay. Hindi pwedeng aasa na lang sa asawa. Yan guys na ano yan, na sinabi yan sa akin ng lola ko noon, kailangan may mapapagkakitaan ako. Hindi pwedeng umasa lang sa asawa. Para pag gumastos ka, walang masasabi kasi pera mo yun. Ayan, guys, diba? Yummy. Saka, sayang yung kalakasan ng katawan natin kung hindi tayo gagalaw. Ayan. At kung may gusto ka naman sa sarili mo, mabibili mo. O, diba? O, yan guys. Ang bilis ng iyong paglaki. 12 ka na. Kasi din 8 pa lang. Saan kaya ito lagay? Oh, 8 ba na ba siya ba? Or 7 na siya? 8 na. Ay, parang po 7 na. Guys, yung ating babaluti ng mga candies. Ayan. Konti lang to guys. Tama lang. Tapos yung ngang salad mamaya. Kaninang ginawa ko pala. Okay, ayan guys. Mag-plastic na. Dalawa. Tapos dalawa nito. Dalawang candy. Para marami mabigyan. Dalawa. Para marami bang mabigyan. 3. Ayan. Oh, pwede na yan. Para marami mabigyan. What you eating, anak? Sorry. Yan na. Ayan na guys, yung aming nabalot na mga candies. Ayan. Konti lang, tamang-tama lang yan. At may ginawa rin naman akong salad na ipamimigay. Ayan guys. Ayan, pang trick or treat. Ayan guys. Thank you for watching guys. God bless. God bless us all always. Happy Halloween. Trick or treat. Sa mga kids para bukas. Ayun, nabalot na namin guys.